Nasubukan mo na bang mag-alaga ng bata bilang iyong summer job? Maganda, di ba? Pero ang hindi mo inakala, yung bila kami ma-experience na kakaiba. Ang kwento natin ngayon ay tungkol kay Jane na nag-alaga ng isang bata para sa isang summer job. Summer noon at kailangan ni Jane ng trabaho. So, kinausap niya yung nanay niya para kausapin yung isa nilang kaibigan para maging yaya ng kanilang anak kahit mga 2 linggo lang. Kailangan lang ni Jane ng ekstrang pera para gamitin sa summer. Pambili ng mga school supplies sa pasukan at syempre, konting gala. Maganda naman na naging pag-uusap ng nanay ni Jane at ng kakilala niya. Sa madaling salita, nag-start si Jane na magbantay ng kanilang anak Lunes ng gabi. Kumatok si Jane sa pintuan. Pinuksan ito ng mag-asawa nang may ngiti sa kanilang mga muka. Sa isip-isip niya, maganda to, magandang simula. Kasi mukhang mabait naman tong mag-asawa na to. Ipinakilala ng mag-asawa ang kanilang anak, si Tracy. Napaka-cute na batang ito. Hindi pong walang gagawing masama sa'yo. Napakalambing. Agad-agad itong yumakap kay Jane. At niyakap naman niya ito pabalik. Walang naging problema nung unang gabi. Pangalawang gabi, Martes. Bumalik ulit si Jane sa bahay ng mag-asawa. Pero nakita niya na medyo matamlay si Tracy. Tinanong niya ito kung bakit. Hindi umiimik yung bata. Parang may takot sabihin sa kanya. Miyerkules ng gabi. Bumalik ulit si Jane sa bahay ng mag-asawa. Nakita niya na parang bumalik naman sa dati si Tracy. Masayahin ulit, malambing, at puro yakap ang binibigay sa kanya. Nung gabi ngayon, ginawa lang ni Jane lahat ng dapat gawin. Pinakain niya yung bata, pinaliguan. Nung oras na para matulog, hinatid na ni Jane si Tracy sa kanyang kwarto. Yung bahay ng mag-asawa, 2 stories yon. May first floor at second floor. Ang kwarto ni Tracy, nasa tabi ng hagdan sa second floor. Nung paakyat sila ng hagdan, napansin ni Jane na tumitingala si Tracy. At habang nakatingala yung bata, parang nagbabago yung mukha nito. Parang nagme-make face. Maraming pwesto yung ginagawa niya sa mukha niya na parang nakakatawa naman kasi bata yun. So hinayaan na lang ni Jane kung ano yung nangyayari. Inayaan niya yung bata paakyat para matulog. Huwebes ng gabi. Bumalik ulit si Jane sa bahay para bantayan si Tracy. Nung gabing yun, parang iba yung pakiramdam ni Jane sa paligid. Parang mabigat. Parang hindi niya maintindihan kung anong nangyayari. Ginawa niya ang usual niyang ginagawa. Pinakain niya yung bata, pinaliguan, at naglaro. Oras na ulit para matulog. Umakyat sila sa hagdan. At sa kalagitnaan ng pag-akyat nila, tumingala na naman si Tracy at nag-make face. Siyempre, nagtaka si Jane. Tinanong niya ngayon yung bata kung bakit gano'n na lang yung reaksyon niya. Hindi handa si Jane sa kung anong sagot ni Tracy sa kanya. Ang sabi ng bata, Ginagaya ko lang naman kung ano yung nakikita ko sa taas. Tignan mo. Merong babae dun. Ang ganda ng tirintas ng buhok niya. Ang haba. Tapos, yung ibang hibla, nakatali sa liig niya. gulat na gulat si Jane sa narinig niya dun sa bata. Inisip niya na parang, baka guni-guni lang niya yon. Hindi naman siguro totoo na mayroong babae sa taas. Dahan-dahan siyang tumingin. Dahan-dahan siyang tumingala para tignan kung meron nga bang babae na nakasabit sa taas. Pero wala. Hindi mo naman maiiwasan kay Jane na matakot. Dahil hindi naman siguro magsisinungaling yung bata sa nakikita niya. Dali-dali niyang hinatid si Tracy sa kwarto nito para matulog. Nagmukmok siya sa kwarto niya buong magdamag kakaisip ko anong nangyayari.
Biyernes ng gabi. Bumalik ulit si Jane sa bahay na yon sa huling pagkakataon para bantayan si Tracy. Bago pa man umalis ang mga magulang ng bata, tinanong na to ni Jane, ano ho bang nangyayari dito sa bahay na to? Bagong bahay ho ba to o nabili nyo lang dati? Ang sabi ng mga magulang ni Tracy, nabili nila yung bahay ng second hand. Meron ng dating may-ari nun pero inabandonan na nila ito dahil nag-migrate na sila sa ibang bansa. Yun na siguro yung confirmation na hinahanap ni Jane para masagot lahat ng tanong niya. Ginawa ulit ni Jane kung anong dapat gawin. Pinaliguan niya yung bata, pinakain niya, at naglaro sila. Pero nung paakyat na sila ng hagdan, nangyari na naman ang hindi inaasahan. Unti-unting tumingala si Tracy para tignan yung babae. Nagme-make face na naman siya. Para siyang nahihirapan. Hirap na hirap yung mukha ni Tracy na gayahin kung anong ginagawa ng babae sa taas. Dahil na-curious si Jane, dahan-dahan siyang tumingala para tignan kung anong nangyayari. Laking gulat nito nang makita niya ang isang babae na nakasabit simula sa kisame hanggang sa paanan ng hagdan. Nakasabit dahil nakabigti. Ngayon lang pumasok sa isip niya na yung make face pala ng batang si Tracy ay hindi dahil natutuwa siya sa itsura ng muka. Ginagaya pala niya ay ang itsura ng tao habang nasasakal. Hirap na hirap at hindi makahinga. Sobrang kilabot ang naramdaman ni Jane sa nangyari. Binuhat niya si Tracy at tumakbo silang dalawa palabas. At buong Biyernes ng gabi, nagstay lang sila sa isang fast food chain na open 24 hours hanggang sa sunduin sila ng mga magulang ni Tracy. Natakot ka ba sa kwento natin ngayon? Kung natakot ka, huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para naman updated ka sa lahat ng scary stories na ipopost natin sa channel na to. See you!